Hey yo, what's up guys? So for today's video, nanatay balot mukbang with mother Hi. o si father. Hello. So sa payatong dugayan, ano pang hinahantay natin? Let's start. Kain po tayo. Lihat ko deh. Ikaw pa. Sarap itong sabaw. Kami siya guys, kay 17 days na siya. Balot sa puti. Gwapa kaya kong mama sa, ug akong papa gwapo kayo. Thank you, Lord. Wala yung asin? Oo. Tubangan. Guys, oh. Kami siya kay balot sa puti. Walang ganito sa Sikyo guys. Lahat ng balot doon, 16. Kaya Ang mahilig kumain ng balot, makarelate kayo dito. Ang sarap. Kaya dito lang tayo sa Sikyo. Sa Tanay, Makaano. Dito po nga pala ako ngayon sa Tanay, sa bahay ng mama at papa. Up. Kami, Adong sasaban kay suka og sili. The best mukbang. Ako mga love. Sana all. Shout out pud mo. Kinsa man inyong i-shout out? Ay, shout out ay ko ni Kuan. Tagalog. Shout out ko ni Angeli. Si Angeli. Sino pa ang i-shout out mo? Yung mga kapatid mo. Sarap guys, oh. Tingnan nyo, balot sa puti. Shout out ko ni Flor. Auntie Flor, shout out. Auntie Flor, Milka. Auntie Monique. Isa pa mo shout out. Heidi. Auntie Heidi. Shout out. Napa juga nalimtan? Aldo. Uncle Aldo. Ricky. Uncle Enrique. Ay, shout out. Di ko alam. Auntie Nova. Lor. Huwag kalimutan mag-click. Mag-click, mag-subscribe. Oh, surprise. Dapat kasi mo shout out pa. Kasi mo shout out. Shout out. Shout out ako si Aldo, ay kalimot. Si Aldo? Imo na yung mga parinti sa Iloilo. Shout out na si Kay Nalaw ba na sila? Susana. Susana. Shout out si Ka Susana. Si Si Mary. Si Wilma. Si Gudeng. Nuno Guding. Si Nani. Nali. Si Bibing. Bibeng. Si Mabik. Si Mabek. Kas Mabek. Kasi Shout out. si Nina. Auntie Nina. Shout out. Si Ay kalimot sa lulusartan pag humana. Shout out ni Kuan. Ni Ni- Grace. Grace? Ni Janjan. Oh, si Janjan.
Ate Ann. Ate Ann. Si Ate Ann po. Shout out Ate Ann. Og si Lamig kayo kay halang kayo ang kuan suka dagang sili. Saan ka? Unsa ka? Shout out family. Pamili, jaong pamili. Yaw family. Sarap. Ayaw magpalabi yung tao na ni ha? Okay. Ang atong lusartan. Okay, mahalatan kaya wala pa man ko yung lusartan. May siya guys, kay balot sa puti. Mahal kayo ni siya. Ito yung namimiss ko dito sa Tanay. Kaya hindi ako nakapagmukbang ng balot sa Secure kasi walang ganito. Tingnan nyo. Walang ganito sa Secure. Kasi ang liliit ng mga ano doon. Sisiw. Ito. Ito talaga. Bakit ang gilas oh, kakain ng sili? Oh. Ah! Wala gihalangan. Asa daw? Ay, sarap ah. Ting mayuwa. Ay, Wala akong mama guys. Sili halangan. Ikaw pa. Yuwa dyan. Ganyan mo. Samay pa. Ayoko. Ang sarap-sarap guys. Ito ngayon, God. Ang sarap guys. Papa, mukha og sili na papa. Sili? Hindi. Ala, kuasa to. Ting, dali aping kay. Kuasa ka to kung bata. Papa, sabi mo. So, hindi na ka pa? So, hindi na sa papa guys. Katatapos lang namin ng ano, sige Tagalog panyapon. Maghapunan. Maghapunan. Kaya ang dali kaming nabusog nito sa ano, balot. Try natin to pag ano, hindi tayo kakain ng ano, isang kainan. Hindi tayo kain ng tanghalian. Try natin ng maraming balot. Pero ako na lang. Hindi kayo kasali kasi ang inyong lusatan. Pero wala namang kagamitin ko no? Kami kay Kipus balot sa puti to nan. Shout out ni Prel. Balot sa puti. Alper. Balot sa puti. Saan ka? Oh, yung paborito balot sa puti. Ya wala may balot sa puti dito. Kayo. Kami ni siya. Gusto sa suka. Kami siya kay gamay kayo yung puti, no? Sa akin guys, tama na yan. Kasi nabubusog na ako eh. Ang sarap-sarap guys. Ang sarap-sarap guys.
Nagkakil ka. Sakto lang ito yung maka. Last man standing. Kuha sa liya, Ping. Ping. Kuha ka lang sa liya, Ping. Kada tulong na to dai. Dai. Dali na, Bea. Na. Kasi bangon na. Dali na, Day. Ha? Dali na, kay matulog na nas bibi. Dali na. Tulong na dudong. Dali na, Day. Up. Subok lang. Shout out sa ating mga solid subscribers dyan. Kung hindi ka pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video. Sa'yo. Grabe dahil busog yung balot. Dali lang mo, Ping, sa sulod, Ping. Tulog. Paano yan yung buwan? Dali, dali, Ping, eh. Paano yung pasok? Ay, sila nga si Ate Stevie Muslim. Ari-ari na lang. Dito ako ngayon sa bahay nila ni mother at father. Thank you, Lord. Tapos, lagyan natin ng sili. Huling subo para sa inyo. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe po. And don't forget to hit na din sa notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Dito? Papa, kasi dito. Once again, this is Boss Dog and Family. Thank you for watching. Bye-bye.